Hello guys, uh, ano lang to? disclaimer na pala itong update natin sa COVID-19 coronavirus pandemic bali ay ginawa ito ko uh, April 5 ngayon 2020 so ano na bang nangyayari ngayon sa mundo so itong makikita niyong mga analytics ay ginawa ko lang sa website at saka lahat ng mga numbers doon ay nakabase lamang sa website na yon at saka hindi natin niya nagdagdagan o pinabawasan so wala itong uh, fake news ito ay for information lamang at saka ina lang natin yung data na binibigay nila sa atin so ito ngayon yung nakikita natin sa screen natin ito yung ang buong mundo mayroon na siyang 1.2 million cases na infected. Tsaka mayroon na rin tayong 68,000 sa buong mundo po 'yan. So sa USA po ito po 'yung pinakamaraming total case ng infected 328k na po siya. Tapos may mga patagdag na po siya. Tsaka ito po yung ano, uh, bagong, bagong ngayon si Spain eh, naging second na po siya uh, naangatan niya na yung Italy ng 128k lang siya tapos ang cases ng mga bagong case nila almost parehas lang katulad ng Germany kita nyo ang Germany dito meron na po siyang almost 100,000 na po at saka yung new cases niya is 3,800 so mostly malapit na siya dito sa Spain at saka sa Italy. So, neglect na natin yung ang uh, death na So, sa France, mayroon tayong 89,000, almost 90k na rin. Walang bagong case. Sa China, ito yung China. Medyo tupigil na siya. May dagdag -dag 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 lang siya ng pakunti-kunti. Pero, nag-stable siya ng 80,000. 80 so, hindi na siya gaano ka kadami na yung tuma... Hindi, parang hindi na siya nagdadagdag ng malaki ang Iran, hindi na rin siya masyadong nagdadagdag pero ito still. Ngayon na naman mayroon naman 2,500 na naman ito. Ah uh, total case po nila is 58,000. Yung sa UK na naman, mayroon naman silang 47,800. Tapos ang new case po nila is mas marami po sa Spain, sa Spain at saka sa Italy at saka sa Germany. So malamang maangat na naman ito ang Turkey meron tayong 27,000 at uh, Switzerland meron ding 21,000 so ang sa sa lukuyan ngayon yung Philippines is meron tayong 3,246 na total case kaya medyo ano tayo uh, nag-uumpisa na rin umaangat yung numbers natin at saka sa surod na slide na to makikita po natin yung lahat ng case ah... Uh, yun pa rin yun, bali ginawa ko lang siyang graph. Kung i-analyze natin sa lahat ng pinakamaraming case, yun is yung pinakamarami. Uh, Mabot kasi siya ng 345, abot na siya ng 346k. Tapos, uh, ito top 10 lang ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, top 10 lang po yung kinuha natin in relative po sa Pilipinas. So makikita po natin dito ay talagang napakaraming infected na po doon. Hindi po natin alam kung ano po yung tawag doon. Ang dahilan kung bakit ang uh, sobrang dami doon sa USA. So dati natatakot tayo dito sa China ang pag-boom uh, talaga nito nung news. So ngayon na uh, hindi po po natin alam talaga yung pinaka-cause kung bakit ganito karami yung ang uh, infected. So, hindi natin alam kung sa test kit or sa ano ba hindi uh, hindi natin alam. Sa so, sobrang laki yan. Next slide po natin, ito po yung overall death natin. So, yung new case at saka yung dating case uh, up to April 5 lang po ito. So, Italy pa rin po ang pinakamarami so, makikita po natin dito. Si Italy po ay meron siyang 16,000 death. Samantalang so, po si Spain ngayon is 12,000 at uh, saka si USA na meron po siyang 10,000. Si France naman, meron siyang 7,500. Sumunod si UK. Tingnan po natin. Sumunod po agad si UK sa sabrang dami ng casualties uh, uh, nila. So sa atin, kasalukuyan, meron tayong 160. saka yung iba, meron yung China na sa 332. Next slide tayo ang mortality rate pala ito guys yung new case lang siya tapos i-divide lang natin siya sa ang total death pala i-divide lang natin sa total case kanina kaya uh, kung i-percentage natin mas mataas pa rin yung affected mas maraming namatay dun sa total cases niya sa Italy mayroon silang 12.3 ang kasunod po niyan is yung UK kasi kunti lang yung case pero mas marami po siyang namatay kaya naging ganoon siya yung pagangat niya tapos dito sa USA di ba ang daming ano kanina cases pero 3% lang po yon well sa sobrang dami ng cases nila yung actual death lang po na na-report nila is 3% lang po dun sa uh, mga cases nila so sa atin uh, meron po tayong uh, 4.7% sa actual po natin, so mas mataas pa pala tayo sa U.S. O, kita nyo, 3% lang yung U.S.A. Tapos yung Italy, yung pinakamataas, sumunod si U.K. Tapos sumunod si Spain. Sa the rest. Tapos yung China, meron lang po siyang 4.1%. So, ibig sabihin, sa dami nun, 80k plus yun. 4.1 lang po yung namatay sa atin po tingnan po natin 4.7 na po yung namatay sa atin percentage po ito ha so ulitin ko yung number of death na reported i-divide lang po natin sa number of cases total number of cases po next slide ito naman yung mortality mortality rate naman ito kasama naman yung buong mundo. So itong sa buong mundo may 5.5% ito overall po ito kasama na po lahat yan so overall case na po at saka overall uh, death na siya so nasa 5.5% uh, ito po ay nasa data lang po, hindi po natin dinagdagan, hindi binabawasan base lang po tayo dun sa data ng ito po, April 5, 2020 1849 GMT po uh, at saka ito po yung overall case uh, tingin na po ulit may 345,000 at uh, saka sumunod Spain, Italy, Germany, France, China, Iran at saka ito po Philippines 3398 tapos yung buong mundo po meron po tayong 13. 'Yon po. Ang total case lang po ito. Next slide. Ang uh, recovered naman. So sa sobrang dami ng case natin. Ito po yung mga tawag natin ng mga nakaka-recover. So, sa USA, meron po silang recovery rate ng 4.8%. So, malaki, hindi na siya masyadong malaki. Pero, dito sa China, tingnan po natin yung China, halos 94.2% po yung recovery rate nila. Kasi wala na po silang masyadong cases at saka mas marami pong nakaka-recover sa kanila. So, yun po ang tarong bakit. Ah... Uh, France at saka Italy, meron silang mas mal malapit lang yung recovery rate nila, 16% at saka 17%. Yung Spain naman, Spain, Germany at saka Switzerland, medyo magkalapit sila. Meron itong Spain ng 28.1, 27.6 at saka 29.6. 'yung UK po meron po silang pinakamaliit na sa 0.3% lang po 'yung recovery rate nila. Tapos 'yung world naman meron po tayong world recovery rate natin is 19.7. 'yung sa Philippines meron lang tayong 1.9%. Again guys, ito ay uh, nasa data lang po at saka maaring mali ito at saka maaring tama. Pero uh, uh, sa akin opinion lang to at saka ginawan lang natin ng mga graphs para mas maintindihan natin kung anong ibig sabihin ng mga numbers na yun. So, wag po natin itong gamitin sa paninira o ano klaseng mga bagay-bagay na nakakasama sa atin na uh, lalo na sa social media guys. So, maraming salamat. Uh, Mag-subscribe at uh, saka stay tuned sa susunod na mga videos. Maraming salamat.